Nakapag-FIBA na ba lahat? Ang FIBA Basketball World Cup 2023 ay ginaganap sa 3 bansa bilang co-hosts mula August 22 hanggang September 2. Ang dalawa pang host sa preliminary rounds ay ang Japan at Indonesia. Kasalukuyang nasa semifinals na ang torneo sa Araneta Coliseum. Sige nga, alam nyo ba ang team names ng bawat country na kasali? Malamang hindi lahat, kasi ako nga, Gilas at Dream Team lang ang alam ko. Sige na nga, ako na ang magre-research para sa inyo. May 32 countries ang kasali, starting with Angola. Ang tawag sa Team Angola ay Palangkas Negras Gigantes. Ang sa Australia naman ay Boomers. Ang mga Brazilians ay Cariocas. Ang Canadians ay Road Warriors. Ang team ng Cape Verde ay Tubarões Azuis na ibig sabihin ay Blue Sharks. Ang team China ay Dragons. Ang Dominican Republic ay Los Quisqueyanos o simply the Dominicans. The Egyptians are the Pharaohs. Team Finland is Susijengi na ibig sabihin ay Wolfpack. Ang Team France ay Les Blues o The Blues pag translate sa English. Ang team ng Georgia ay Jaros Nevi o The Crusaders. Ang team Germany ay National Mannschaft or the Nationals sa English. Ang Greeks ay kilala bilang Hellas. Ang Team Iran ay Meli. Ang mga Italians ay Azzurri. Ang team ng Ivory Coast ay Les Elephants o The Elephants. Ang mga Japanese ay kilala bilang Hayabusa o Team Nippon. Ang team ng Jordan ay tinatawag na Al-Nashama o The Chivalrous. Ang tawag sa Latvian team ay Aizlies or simply the national team. Ang Team Lebanon ay The Cedars. Ang Lithuanians ay Litubas na ibig sabihin ay Land of the Rain. Ang mga Mexicans ay tinatawag na Aztecs. Ang team ng Montenegro
ay kilala bilang Hrabri Sokoli o The Brave Falcons. Ang team ng New Zealand ay Tall Blacks. Ang team ng Pilipinas ay kilala bilang Gilas. Ang Puerto Ricans ay Los Magnificos. Ang Team Serbia ay The Olovi o Bili Orlovi na ibig sabihin ay White Eagles. Ang Slovenians ay Junaki o The Heroes. Ang Spaniard ay La Roja o The Red Ones. Ang South Sudan ay Sokor Algedian o translated as the Desert Hawks. Ang mga Amerikano ay kilala bilang Dream Team or simply Team USA. Ang Team Venezuela ay Squadra Criolla. Ngayon, dito naman tayo sa mga bansang di nakapasok sa FIBA World Cup 2023. Dahil sa mahigpit na qualifying tournament ng bawat continents, ay hindi lahat ng 212 na bansang miyembro ng FIBA ay makakasali sa World Cup na limitado lang sa 32 teams. Pero paano kung ang pagpili sa makakasali ay nakabase sa pangalan ng bawat team ng bansa? Babala, puro kalokohan lang ito at huwag paniwalaan. Huwag seryosohin. Tumawa tayo, kahit natalo ang Gilas sa unang 4 na laro pero at least nanalo naman tayo sa China sa consolation round para magtapos ng ika-24 mula sa 32 bansa na kasali. At syempre, world record holder na tayo sa paramihan ng nanonood ng World Cup Basketball dahil natalo natin ang dating world record ng Canada noong 1994 FIBA World Cup na mayroong mahigit na 32,000 nanood. Noong ika-24 ng Agosto, 2023, opening ng FIBA sa Philippine Arena ay nanood ang mahigit na 38,000 katao. Malamang ito ang mga teams na rejected ng FIBA dahil sa pangalan.